Exit na po kami. Enjoy the rest of your day, mga kabisyo. Susunod na po si Tanya Chinita para sa MNTN. Masaya noon. Masaya rin ngayon. Masaya noon, di ba? Tingnan mo ngayon. Invento ng show. Hindi ba bigla? Ang lamig kasi dito sa booth. Oo nga. Hindi ako makaisip ng tama. Sabi ko, umurong yung sa akin eh. Nakakaurong Pag-ihi ko kanina, to. sabi ko, nasan ka? Dahil marami. Ba't may lamok? Lamok ba yung langaw? O going back? Lamok pa. Umalis ka! Umalis ka! Umalis ka! Umalis ka! Huwag ka dito! Hindi mo ka panahunan, ha? Tayo ko kay Jay, DJ La, magpukos na lang siya or magpukos. Nakalagay kasi dito. Pukos. I love you, te. Sorry nagsinkin eh. Yung mga tao dito sa booth, tawa ng tawa. Nakakairita. Nakalagay kasi dito magpukos. Kaya binasa ko siya as is. At least na-realize ko kung ano ibig niya sabihin. Hi Samantha, good afternoon. Ito lang mga advice ko. Something that you can get overnight. You're a human being that has to keep up with everything. And it will take time. Sinasabi ko yan palagi sa ULDR. So sasabihin ko rin yan sa'yo. Move on. I think yun lang yung naintindig ko. Move on. Check ko lang kung maganda ang takbo ng kumpanya natin. So, Ang ganda po ng ano nyo, ng outfit, jogging. Bakit ka may makeup sa no? Pikit ka. Oh, di ba? Hindi, sa likod ka ng pinto kasi may salamin yan eh. One, two. Pikit. Okay. Okay. Halika dito. Kuya Sharon, gago ka. Nakakatakot. Pero masaya ka namang namayapa eh. Masaya naman yung mukha mo. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes dahil dito walang hate. Love lang! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love lang.